Good day, ladies and gentlemen. I'm Sonny Cortez from SDO-Marikina. Welcome to Sunrise 75 channel, the home of educational and positive videos. So today, ladies and gentlemen, I'm recording this video for the purpose of giving guide, especially for the focal persons of SDO-Marikina, no? And syempre gusto nating batiin ang lahat ng mga principals ng elementary and secondary schools in the entire of Marikina, and to all the focal persons. Yan, binabati ko po kayong lahat. So sana ay makatulong itong video na ito para sa ating mga focal persons, especially in the adjustment of our GAD Plan and Budget for the remaining part of the year 2021. Maaari din itong gamitin ng ibang mga nanonood at marami ding nagme-message po sa atin galing sa iba't ibang mga divisions sa Pilipinas, no? On gender and development attribution of programs, projects, and activities. So I'd like to invite para dun sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel na to at gusto niyo magkaroon ng update sa mga susunod pang maraming gender and development videos or tutorials para magabayan ang ating mga focal persons, ay pwede po kayong mag-subscribe sa Sunrise 75 channel. Thank you. So let me now share my presentation on so let me now share my presentation. So yes. Okay. So let's start with this. I'll start sharing with the division-led contents of GAD Plan. So para po ito sa mga focal persons na tawag nito, nagtatanong kung anong ilalagay natin doon sa ating adjusted GAD Plan and Budget, no? Para sa ating remaining part of 2021. So these are the division-led contents of GAD Plan or suggested, no? Kapag kinaya ng inyong budget at saka pwedeng isama kasi itong mga activities na to ay gagawin natin in the division level. Now, gusto kong i-clarify na pagdating dun sa mga local activities ng schools ay depende na po yan sa inyong mga needs sa schools, no? Kung kayo ay nagkaroon ng pag-uusap at pag-aaral sa gamit ang sex disaggregated data, nagkaroon ng gender analysis, o ano pang mga pamamaraan na tiningnan ninyo, nagkaroon kayo ng survey, ng research, no? Upang tingnan kung ano ang mga gender issues, gender concerns, o kaya mga mandates na gusto nyong bigyang tugon sa inyong GAD Plan and Budget for a particular year. So, depende na po yun sa inyo. Sa division level, ito yung mga suggested activities. So, I'll proceed to the next slide. So, number 1, itong ating partnership with Philippine Normal University on the development of GAD Code and capacity building of focal persons. So, basically, magkaiba yung development of GAD Code and capacity building of focal persons. Ang total amount po niyan, kung dati ay medyo malaki, no? Nakiusap tayo sa Philippine Normal University at pinayagan naman tayo, niliitan ang budget, no? Yan ay per school. So gusto kong banggitin per school kasi may mga magtatanong dyan, Sir, paano kung dalawa ang aming participants galing sa ganitong eskwelahan? So gusto kong banggitin, I'd like to emphasize, per school, eto po yung budget. Magdalawa man yan or tatlo ang inyong participants, eto po yung budget. Ito lang para sa ganitong activity. Ang ating collaborative project with the GAD project with Philippine Normal University. The amount is 10,294.12. Ayan. So, yan po ang ating amount na ilalagay para dyan sa activity na yan. No?
So yung GAD co-development and capacity building of focal persons. Now, let's proceed to the second part, yung establishment of division speakers pool. We plan to establish a division speakers pool. At least ang bawat isang focal person ay mag-master ng at least isang topic, no? So, ang dami-dami nating mga topics na ilalagay din natin ulit dito sa ating video tutorial para mamili doon yung ating mga focal persons na magiging division speakers ng gender and development. At lalong-lalo na pagkatapos ng ating training, yung ating certificate program with the Philippine Normal University, sa dinami-dami ng ating mga topics na pwedeng pag-usapan, no? Tayo ay makakapag-master ng at least kahit isang topic para kung sakaling meron man ng mga invitations coming from different schools, we are ready to give a topic which is your expertise kasi yun ang practice mo, no? Okay. So sinabi ko at least if you want to have, I mean, at least one. If you want to have two or more, that's better. Pero siguro focus muna tayo doon sa isa. I'll proceed to number 3. Recognition of focal persons, past and present. So, para saan to? Alam natin na hindi madali ang maging focal person, ano? At yung sacrifices, mga pag-aaral, pagpapasensya ng ating mga focal persons, past man yan, yung mga nakasama natin dati o kaya yung present, we have to recognize them. So, we have to include this one activity, a division-led activity na i-recognize natin. Of course, we will be inviting our division education leaders, our SDS, our ASDS, our Chief of Schools Governance, and probably some of the division personnel who can join us in the recognition of our tawag nito, focal persons, past and present, no? During my administration as the GAD focal person for SDO-Marikina. The number 4, let's proceed to GAD Focal Point System Advocacy T-shirt. So matagal na hindi tayo nagkaroon ng T-shirt, no, para sa ating mga, for example, kung kayanin ng budget ninyo ang inyong GAD Focal Point System, ilan ba kayo? 10, 11? O kung hindi naman, at least para doon sa ating mga focal persons ay meron tayong GAD Advocacy T-shirt. So hindi lang ito basta-bastang T-shirt. Sa ating T-shirt ay it's either meron ng logo dyan or meron ng message, no? Yung gender equality, gender sensitivity, gender responsiveness message na nakalagay dyan sa inyong T-shirt. Gender equal, gender sensitive, or gender responsive message na nakalagay dyan sa inyong T-shirt. Na kung sino man ang makakita, yung message na gusto mong ipaabot ay maiintindihan nila, no? It's part of our advocacy. And number 5, yung ating gender responsive youth leadership training. So this is in collaboration, of course, with our youth formation coordinator in the division. So at present with Ma'am Elisha Don Mazon, who will be helping us in, syempre napakaganda na meron tayo ng programa para sa mga kabataan dahil sila ang magiging kasama natin din sa pag-advocate. Of course, aside from the teachers, aside from the parents, after all, para sa kanila to, no? Para sa kanila. Though ang gender and development ay para sa lahat, pero tayo bilang nasa Department of Education, ang ating mga recipients, ang ating mga pinaglilingkuran, in general ay ang mga kabataan. Okay? Para sila ay maging gender fair, gender sensitive, or kaya gender responsive. Now, let me proceed to GAD Monthly Advocacies. Anong purpose nito? Sa bahaging ito, pwedeng gamitin ito ng ating mga focal persons, yung mga bahagi dyan, yung mga monthly GAD advocacies na hindi pa tapos,
pwedeng gamitin ito para sa pagbuo ng ating GAD and budget, yung adjusted for the remaining part of 2021. So, saan kayo pwede magkaroon ng mga whether mga virtual activities yan at kung ano-ano mga related topics sa gender and development, pwede nyo pong ipasok dito sa mga GAD monthly advocacies or activities natin. Alam natin that in the month of March, we are celebrating the Women's Month, okay? For the month of March. At ngayon, dahil tayo ay May na, so doon sa mga naka-perform ng kanilang mga activities last March, congratulations. Doon naman sa hindi pa naka-perform ng kanilang activities for March, so tapos na yung March, mag-a-adjust po tayo. At kung may mga ibang activities tayo na gustong idagdag, pwede nating ilagay dyan sa ibang mga susunod na activities. What else? For example, itong ating lesbian, gay, bisexual, and transgender or LGBT Pride Month. We understand, meron pa yan ng iba paano. LGBT+, meron dyan ng queer, meron ng kung ano-ano pa, no? So, LGBT+ Pride Month. That is in the month of June, no? So, kung meron tayong activity at gusto nating ipasok dyan, pwede po nating ilagay. Next, for the month of August, we have Breastfeeding Month. Ayan, para sa mga mothers, no? Para sa mga mothers, Breastfeeding Month for the month of August. And then for the month of September, we have Peace Education Month. So kasama yan sa DepEd Order 32, Series of 2017. Ang Peace Education Month ay isa sa mga sineselebrate natin, nakasama sa mga monthly celebrations or monthly GAD advocacies natin ay ang Peace Education Month. Then for the month of November, we have Children's Month. So Children's Month, ano yung ating mga possible activities and topics for November during the Children's Month? Ayan. And then after yung Children's Month, we have from the month of November to December, that is from November 25 to December 12, we have the 18-day campaign to end violence, in general to end violence against women, no? So that's from November 25 to December 12. At alam natin, ang December ay Human Rights Month. And we also celebrate during that time the International Human Rights Day. Okay? So those are for the monthly advocacies na pwede nating tingnan at ipasok doon sa ating adjusted GAD Plan and Budget for 2021. Now, ano pa ang pwede nating i-include doon sa ating GAD Plan and Budget, no? Kung sa inyong eskwelahan ay may mga ganitong gender issues and concerns, no? Ayan, kaya nilagay ko dito, I'd like to share to you itong mga issues and concerns sa gender and development na makikita din natin kapag binasa natin ang yung ating DepEd Order 32 Series of 2017 on Gender Responsive Basic Education Policy. Ayan. Ano ang mga gender issues and concerns dito in education na pwede nating gawan ng project? Ayan. O may programa ba tayo? May proyekto ba tayo tungkol dito? So what are these? Example, there is a shift in gender patterns in the basic education indicators in the Philippines. That's from 1996 to 2012. At present, tingnan natin kung hindi pa nagbago ang datos na ito at pwede pa natin gawa ng programa or proyekto. Anong sinasabi dito? Boys outnumbered girls at the elementary level, while at the secondary level, the opposite was true. The girls outnumbered boys in cohort survival and the completion rate. So pagdating sa cohort survival rate and completion rate, tingnan natin dyan kasi may nakikita tayo in terms of numbers of boys and girls, na
ang mga boys are outnumbered, no? Ay, at the start, ang sabi dito, boys outnumbered girls at the elementary level, while at the secondary level, the opposite was true. So, yung nakakapagtuloy ng pag-aaral, for example, from one grade level to another, no? Hanggang later on mag-complete. Posibleng mas maraming nag-enroll na mga kalalakihan pero hindi naman nakapagtapos. Mas marami pa ring mga kababaihan ang nakapagtapos. So anong programa or anong proyekto ang pwede nating gawin tungkol dito na pwede nating i-include sa ating GAD Plan and Budget? So aralin natin ang datos nun. Kaya mahalaga po dito ang sex disaggregated data. Tingnan natin yung sa enrollment rate, no? At saka yung sa completion rate. Tapos yung tawag nito, yung by year, by school year, ilan ang mga kababaihan at mga kalalakihan na nakakausad hanggang makatapos, no? Hanggang magkaroon sila ng makomplete nila yung basic education. So kung may makita po tayong kakaiba dyan, ano? Maraming nag-enroll ng mga kalalakihan pero hindi naman nakapagtapos, no? Hindi nakapag-complete. So anong programa, anong proyekto? At saka syempre mga related activities na pwede nating gawin in relation to that, no? Next. Yeah, let me check this one. Dali, So the Women's Empowerment Development and Gender Equality or Women's Edge Plan 2013 to 2016, Chapter 6 Education, published by the Philippine Commission on Women or PCW, sum up the enduring gender issues in the Philippine education. So ano yung mga enduring issues na hindi mawala-wala? Maaring hanggang ngayon ay nandito pa rin tong mga issues na to. Letter A, boys are underperforming in key education indicators compared to girls. So kanina pinag-usapan natin, cohort survival rate. Medyo naiiwanan ang mga kalalakihan, no? And then sa completion rate, ganun din. So alam natin na kapag ang ating mga kabataan ay marami dyan ang hindi nakapagtapos, alam naman natin na bakit natin pinapag-aral ang ating mamamayan, ang mga kabataan, because we want them to become productive and good contributors in the national development in the future. So, anong mangyayari kung yung mga kalalakihang nag-enroll ay hindi sila makapag-complete ng kanilang basic education at least? Would they contribute to productivity of the nation? Would they contribute in nation building, no? So, kung tayo ay gender responsive, meron tayo dapat tinitingnan mga etong mga datos na to ay tingnan natin at pwede natin gawa ng programa, proyekto, or activities para ito ay masolusyonan, no? So sa gender development, hindi tayo gumagawa lang ng mga programa, proyekto, activities na hindi natin nakikita yung mga gender issues. Kailangan meron siya ng mga gender issues or kung yan ay GAD mandate, gender and development mandate, GAD concerns. So hindi yung gagawa lang tayo ng activity na gusto natin pero hindi naman yon ang gender issue, gender mandate, or gender concern. Let's proceed to letter B. Indigenous peoples or the IPs fall behind in enrollment data and experience discrimination. So, ewan ko kung sa Marikina kasi may mga indigenous peoples ba tayo sa Marikina? But for those in the other parts of the country na meron ng ganito, no? Kung nangyayari nga ang discrimination kahit hindi sa indigenous peoples, no? Lalong-lalo na sa indigenous peoples to. Tingnan natin kung ano itong mga issues na to, no? At pag-aralan natin at pag-isipan kung ano ang pwedeng maisagawa na programa, na proyekto. Meron naman tayong gender development program. It's already a program. Ano yung mga proyekto or mga activities na pwede natin gawin para sa kanila, no? Para dun sa mga nanunood na hindi taga Marikina, no? Next, higher education degrees manifest marked gender segregation. So,
Kung titingnan natin, I'd like to invite itong ating mga kasamahan sa saan ba? Sa guidance, no? Na maisama ito sa inyong guidance program, sa orientation. Kasi hanggang ngayon, pagdating halimbawa sa mga piloto, ilan dyan ang babae at lalaki. Sa mga abogado, ilan ang babae at lalaki nag-i-enroll. Sa mga doktor, ilan ang babae at lalaki, no? Sa iba pang mga, for example, sa mga technical vocational courses, ilan dyan ang mga babae at lalaki? Pag driving ba? Pag cooking? Yan. Yan ba ay meron pa rin ng discrimination hanggang sa ngayon kahit sa pagpili ng kurso? So, pero kung yun ang gusto ng tao, dapat mabigyan siya ng pagkakataon na magawa niya kung ano yung gusto niya, kung saan siya mas madidevelop, kung saan niya, kung alin ang gusto niyang gawin, at ma-develop yung kanyang sarili at makapag-contribute siya sa lipunan at sa bansa, no? At makamit niya ang kanyang fulfillment at saka yung kanyang satisfaction. So, dapat papunta na tayo dun sa level na yon na hindi lang tinitingnan yung sex in identifying, for example, the courses that we are going to take. Kung hindi binibigyan natin ng chance ang bawat isa sa kung anong gusto niyang kurso, no? Regardless of gender and more. Next, gender biases and stereotypes remain and are still embedded in the curricula, instructional methods, materials, and learning media. So, sa atin ba, sa mga aklat, sa mga modules ba natin, gender sensitive ba yan? Gender responsive ba yan? O baka pagdating sa mga negosyante, ang pinapakita dyan, mga kalalakihan lang. Pagdating sa gawaing bahay, ang pinapakita dyan ay mga kababaihan ang gumagawa. At kung manunood tayo sa television at saka sa radyo, kung tayo ay makikinig, makikita natin, maririnig natin na halimbawa pagdating sa mga paglalaba, sino lang tinutukoy dyan? Mga kababaihan, pagbubunot ng sahig o mga nanayng tinutukoy. So, hindi ba pwedeng ang babae o lalaki ay gumawa ng ganong mga gawain? So, patungo na tayo dyan sa ganyang mindset na kahit mga babae o lalaki pwedeng magtulungan at wag lang natin iasa sa mga kababaihan. Ako, itong pandemic, no, lalo na nag-iisa ako sa bahay, nakita ko ang gawaing bahay, usually ng mga kababaihan, hindi ganun kadali, no? Kung ikaw ang gagawa ng lahat, nagtuturo ka pa, may anak ka pa, maglalaba ka pa, lahat-lahat, nakakapagod din. So, kailangan magkaroon ng division of labor kahit sa bahay lang, magtulungan tayo. At bahagi iyan ng, ng gender equality, ano? And we would like to advocate that one, no? Hindi yung ang makalalakihan, maghihintay na lang kung luto ng pagkain, pag sisilbihan mo pa, lalabhan mo pa yung damit. So wala na tayo doon sa ganung setup. Marami nang nabago at dapat ang babae at lalaki sa bahay man yan, sa komunidad, or sa lipunan sa bansa ay nagtutulungan. Okay? So, let's now proceed to letter E. Women and girls continue to be vulnerable to sexual harassment and violence inside schools. Women and girls continue to be vulnerable. So, kung meron tayo ng mga projects, programs, activities, no? Tingnan natin ang mga ganitong mga issues and concerns. Naka-align ba sila dito? Present ba ito sa ating community, sa ating school? At doon tayo gumawa ng ating mga, pag gawa natin ng GAD Plan and Budget, ay i-include natin ang mga iyan doon. Okay. Now, let's proceed to, ito, additional pa to, no? 2016, mula sa 2016 National Baseline Study on the Violence Against Children by the Council for the Welfare and the Systematic Literature Review on the Drivers of Violence Affecting Children by the United Nations Fund or UNICEF. It shows that, ayan, ano ba ang kanilang na-find out doon ng mga issues and concerns? Letter A, there is a high prevalence of violence against children among both boys and girls, and increasingly, ayan, tandaan natin. Balik natin. And increasingly, more boys are becoming victims of sexual abuse than girls. So,
Is this issue happening in your community, in your school? Kasi kung meron ng ganito, halimbawa sa eskwelahan, anong mga proyekto ang meron tayo na pwede nating gawin? Diba? Okay, let's go now to letter B. Sexual harassment is the most frequent form of violence, with the girls being particularly vulnerable. Pero ang sabi dito, lesbian, gay, bisexual, and transgender youth are also at risk of sexual violence committed by their peers. So, yan ang observation. Ito ba inaalam natin? Or kung may nalalaman tayong ganito, nagwawalang kibo na lang tayo. So, kung may mga ganitong datos, no, at may nangyayaring ganito sa ating komunidad, sa ating eskwelahan, anong particular na project at mga activities ang pwede nating gawin sa bahaging ito? Okay? Next. Yung letter C is LGBT children are at higher risk for physical and psychological bullying. So may mga pagkakataon ba dahil lesbian, gay, bisexual, and transgender ang isang bata, ang isang tao, siya ay nabubuli physically and psychologically. Psychological, nako, mukhang marami-raming cases din na ganito, no? Kahit yung lumabas ka pa lang sa labas, yung tingin sa'yo, yung pag-discriminate sa'yo, dahil ikaw ay gay, lesbian, transgender, bisexual, by other people. So, yung trato sa'yo, no? Pwera pa yan sa yung mga naririnig natin dati, no, na tawag nito, nilalagay sa drum, nilalagay sa pinapasok sa sako, no? Kinukulong dahil sa pagiging gay, lesbian, transgender, bisexual. Wag naman po. Kasi kahit sino, hindi naman dahil sa kasarian ng tao ang ating ang dahilan ng ating pagiging produktibo at kung paano tayo makapag-contribute sa lipunan. Hindi naman dahil sa sexual orientation, no? O kaya hindi dahil sa gender lang. Kahit sino ay pwedeng makapag-contribute sa lipunan. Ano? Next, letter D. Despite the high prevalence of violence, disclosures are reported too low. So, maraming dahilan kasi baka bulihin lang, no? Kaya hindi sinasabi kung ano ang kanilang naranasan. However, teachers are the most common persons children disclosed to and sought help from. Totoo po ito dahil nung ako ay na-assign din sa guidance office, nung ako ay nasa eskwelahan pa, meron kaming mga ganitong cases sa guidance, no? Na tinulungan. So, tayong mga guro din, we have to be more understanding. Dapat may pagkakataon tayong makinig, may puso tayo. Dahil, can you imagine, yung isang tinulungan namin ay nag-umpisa siyang i-abuso sexually mula grade 5 hanggang grade 8. So, can you imagine? At kapamilya pa ang gumagawa nun. So, kapag ang guro ay hindi open at medyo nagsungit tayo at wala tayong time makinig, may pusong makinig, may kamay na bukas, no? May tengang bukas para pakinggan ng ating mga estudyante sa kanilang mga dinaranas, mukhang hindi natin maririnig at hindi natin maririnig ang kanilang mga concerns, no, at hindi natin sila matutulungan. Now, as such, teachers and school personnel need to have appreciation and understanding of children's rights. So, kasama sa ituturo na dapat natin ay yung rights of children. Dapat ituro po natin yan kasi meron naman tayong monthly advocacy sa mga monthly advocacies na pinakita ko sa inyo. So hopefully makatulong ito sa inyo sa pagbuo ng GAD Plan and Budget at ibig sabihin sa ating mga pinag-usapan ngayon, hindi tayo basta-basta naglalagay lang sa GAD Plan and Budget nang hindi naman tumutugon sa particular gender issue o kaya gender mandate o kaya gender concern. Maraming salamat. Ako po muli si Sunny Cortez mula sa Sunrise 75 Channel at sana itong tutorial na ito ay makatulong sa inyo. Thank you and bye for now.